anti-smoking at anti-illegal drugs sa Pinaiigting po sa bayan ng San Manuel, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin Idol Intern Charlene Libaw. 104.7 IFM Report. Mas pinaiigting pang kampanya kontra sa iligal na droga at anti-smoking sa San Roque, San Manuel, Pangasinan sa pangunguna ng 2nd Provincial Mobile Force Company na mahagi ng mga flyers na may nilalaman tungkol sa crime prevention tips, PTF-LCAC program, anti-illegal drug campaign, anti-smoking at vaping awareness. Pati na rin ang mga hotline numbers ng tanggapan na maaaring tawagan para sa agarang tulong. Nagkaroon din sila ng talakayan sa mga residente upang mas lumawak ang kanilang pagkaunawa sa mga isyong may kinalaman sa kaligtasan sa kanilang lugar. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng kanilang patuloy na paghatid ng mga impormasyon at kamalayan ukol sa seguridad at kaligtasan. Kasama mo sa IFM Dagupan, Idol Intern Charlene Libaw, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.